Good afternoon, guys! Happy Thursday! We are Thursday! Bukas Friday na. End of the week na naman. Weekend na naman. Bilis ng panahon. Grabe! Ilang buwan na lang. Pasko na. Ilang buwan na lang. Ano na, per month na. I'll get ready. Pupunta kami ni Dan sa ano. Ano nangyari dito sa mata ko? Ano nangyari? Tingnan niyo yung mata ko. Dry patches. Lagyan natin ng moisturizer yan. Pupunta kami ni Dan sa T3 Plaza. Ibabalik namin yung aming air fryer. Ibabalik namin yung air fryer namin ngayon kasi nagsismoke talaga siya, guys. Ginawa na namin lahat. Wala talaga. Tinawagan ni Dan yung Meyer. I think tinawagan niya. I'm not sure. Or nanaginip lang ba ako nun? Parang kinento niya sa akin na tinawagan niya. Hindi ko na alam. Sa dami ng panaginip ko, hindi ko na alam kung ano yung totoong nagyari or yung ano yung panaginip. Buang. Parang naalala ko sinabi niya na ano, tinawagan niya daw. Or siguro panaginip ko lang yan kasi hindi masyadong clear sa aking memory. Wait, makeup ako kaya lang maglagay, actually. Nandito, yung COSRX, ito na lang. Agay! Ito na lang muna gamitin ko moisturizer. Nag-ano ako Claire's na vitamin juice drop. Tapos ngayon lang ko to nakita. Naglinis din kasi ako. After ko maligo, nilinis ko yung banyo. Tapos, before ako ma-carried away sa linis, nisip ko, hoy, mag-ready ka na kasi si Dan. Pagdating nun, dapat malis na kayo agad-agad. Asan ba yung pang dry skin dito? Meron to So, itong pack na binigay sa akin ng Yes Style, isang pack ng COSRX, meron siya for dry skin and for oily skin. Oily skin naman ako, pero may mga areas na dry. Combination na ako. Hydrium. Yung isa, same lang. Triple Hyaluronic Moisture. Centellia Aqua Soothing. So, saan dito yung pang-dry? Triple Hyaluronic Moisture. So, siguro yan yung pang-dry skin. Gamitin ko lang yan. Yung... ganito yung itsura niya. Ay, wait! Sorry. Moisture Power. Green Tea Aqua Soothing Gel Cream. Dito ako sa Moisture Power. Tingnan natin kung anong resulta nito. Ang ganda ng packaging ng COSRX. Ang ganda ng kulay. Parang yung jelly type ata to Wait ha. Ayan, ganyan siya. Nakita nyo ba? Lagay lang ako ng konti sa aking face. Wala naman siyang amoy. Siguro kasi ang lamig-lamig na yung skin ko, parang sumusuko na din siya. Si Dan, kapag winter talaga, ano talaga siya, magdadry talaga yung certain areas ng mukha niya. Ako hindi naman masyado, ngayon ko nga lang ito napansin. Yung sa ilalim lang ng yung sa under eye ko lang. Hindi ko pa alam kung ano susuotin ko, nakapang inner lang muna ako kasi alam ko magle-layer ako ngayon because it's so cold. Alright, dyan na muna kayo. Okay na, hindi na dry yung aking under eye. Pwede na tayong magsimula mag-makeup. Hindi ko pa nalinis tong kwarto na to. Ito yung kwarto ng bisita natin. So, yung kulang na lang nalilinisin ko is yung kwarto ng mga bisita at saka yung master's bedroom. Yung ensuite namin, nalinis ko na siya kanina after ko maligo. At saka yung guest bathroom, nalinis ko na din. Katatapos lang. Kahapon nalinis natin yung yung lounge at saka kitchen. So, okay na tayo. Konti na lang bukas. Inayos ko kasi yung mga video ko kanina. At least bukas hindi na natin iisipin yung video kasi tapos na lahat. Gamit ko na naman yung Jeffree Star Concealer, guys. Hindi ko alam anong oras darating si Dan actually. Hindi pa siya tumawag Hello, ano ba yung dry patches ko? Ayan, tapos na yung concealer ko. Tapusin ko lang yung makeup ko, guys, ha. To the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my how to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go
pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Anong oras na ba? 5:15. Wala pa si Dan, guys. Didilim na. Wala pa si Dan. Inano ko, pinalitan ko yung bedsheet namin. Pangalawang beses namin ginamit yung pa-fur-fur. Kasi hinubadan ko siya before kami pumunta kay Namanay. Tapos, nung pagbalik namin, dry na yung yung fur-fur. Ang gustong-gusto yun ni Dan. So, yun yung nilagay niya. Yun yung namin for straight 2 weeks. 2 weeks and a bit, actually. Hindi ako nagpalit nung nagpunta kami ng Perth, eh. Kasi sabi ko, sandali lang naman. So, ngayon ko siya pinalitan. Napagod ako, hindi ko kayang iganon. Si Dan yung, si Dan na yung bahala dyan. I was watching, like, interviews ni Catriona Gray. Hintay ko pa si Dan. Napagod ako dun. Napalit lang naman ako ng Ito na yung pa-outfit ko. Hindi ko na, I think this is from Supre. Ito. Tapos, jeans. Tapos yung jeans ko, I think it's from either Fashion Nova or Factory. And meron akong layer underneath. So I don't think magkukot ako kasi sa mall lang naman kami. And sa mall hindi naman ganun kalamig. Dito na si Dan, guys. Karte mo niya. Right siya. I-haul natin yung mga dala mo. Ha? They're from Auntie Cheryl. Ate Cheryl? So she gave you all those. As in, grabe. And I just paid for that one. Just, you paid for it too, right? One. Oh, you only paid for one? Yeah, no, we only got one of these. We only got one of these. Okay. She gave you all those. Wow, why? Yeah, I'll take care of that. Cool. Your clothes are ready as well, my love. Thank you. Niready ko na yung damit niya para padiretso na siya ba. Ito, binili ni Dan, maliit. Sabi niya ang liit. Sinend niya yung picture sa akin. Gagawa ako ng leche flan. Para dessert bukas ba. Tapos, binili niya to. Sabi ko, bili ka na lang ng dalawa. Sabi niya, ang liit ha. Sabi ko, okay lang yan. Pero ito lahat, binigay daw ni Ate Cheryl. Ito lahat. Ate, salamat! Binigay niya lahat. As in, lahat to binigay niya. Sinendin ako nila ng picture. Sabi niya, binigyan niya tayo ng marami. Sabi ko, bakit? Pero thank you po. Ang dami ko na. Patay ka. Tama talaga ang maraming lanyera. And then, nagpabili ako kay Dan na mga kakailanganin para bukas. So, bumili siya na ito. Sweet style spaghetti sauce. Ito yung sauce na gamit natin sa ating spaghetti. May ako na to i-put away. And then, nagpabili ako sa kanya ng maraming galimundo. As in, sobrang dami. Ito lahat. Kasi ibibigay ko yung iba kay Manay. Wala kasi galimundo dun sa kanila. Tapos yung iba, ikikip natin para sa bahay. Kasi naubusan na din ako eh. Tapos yun din yung isa sa mga breakfast natin kasi gusto yun ng mga bata din. And then, ano yung nandito? Yun lang ata yung pinali. Ay, hotdog! Yes! Naubusan na kasi kami ng hotdog. Ito. Dalawang mighty juicy hotdog. Ito yung may cheese. Ayan, ang galing. Thank you very much. Maglabas ako ng isa. Tapos yung isa, I will keep sa freezer. Kasi isang pack lang naman yung gagamitin ko bukas. Ayan. Buti na lang. Hindi ito nakalimutan ni Dan. Freezer bag ba? To keep the food frozen. Alright. Maya-maya lang, ready na yan si Dan. Alis na tayo, guys. Hala, ang dami talaga nito. I-share natin yan. Ito perfecto, oh. Or ito siguro perfecto. Kasi ito yung magkakasya sa namin. Steamer. Isi-steam kasi dapat yung leche flan, diba? Yeah. Parang yan ata yun. I-measure ko lang para... Yeah, so ito yung steamer namin. Hindi din. Ito lang. Yung maliit.
See, this is our steamer. So this one fits in the steamer. Okay. I think I will make like... I think what I will make is like... I can do it in 2 batches maybe. If you're gonna make it, you're probably gonna need to do at least 2. You're gonna send people. Yeah. Or if we get a steamer that will fit this one, I can make this and this, you know? We'll have a look. And this big one. Yeah, perfect. This one. Kailangan ko lang ng steamer na mag-fit dito. I need a whisk and a strainer anyway. Okay. Are you taking your new bag today? Yeah. Yeah, you should. It's cute. Kaya pala kami aalis ngayon kasi papalitan namin yung air fryer. Nasabi ko na ba? Palitan namin yan. So, dito yung box. Buti na lang nakip ko yung box. Nilagyan ko yan ng yung mga Christmas decorations. May pag-glitter-glitter pa nga siya eh. Baka kayo matumba ha. Tapos yung receipt din kinip ko. Buti na lang kinip ko. Hinugasan na namin to kahapon. So, malinis na to. There you go, mala. Alright, let's go. Just grab my coat and my bag. Ito pala yung bag na suot ko. First time ko siya susutin. Cute, diba? Alright. Let's go, people. Ay, ang cute ng lanyera. Salamat, ate, talaga. Grabe. Ay, sorry. Napatay ko yung ilaw. Dito na kami sa pub, guys. What pub is this, babe? Mudbury. Mudbury pub. Ano lang siya, katapat lang siya ng T3 Plaza. Dinner muna tayo before tayo mag-shopping kasi gutom na si Mister. And ako din, gutom na din ako. Sabi ni Dan, okay lang ba tayo mag-pub? Sabi ko, oo, gusto ko ng lemon bitters. Yung masarap na lemon bitters. Good, babe? Good. Yeah. Your parking is good, my love. Ano to? A Hotel? Is that the name? Or What's that? what's the name? Plaza Hotel. Plaza Hotel pala. Hindi kasi naka-light up yung iba. Parang A Hotel yan. Alright, pili tayo. Dito tayo sa Mudbury Plaza Hotel. Salt and pepper squid, garlic prawns. I'm thinking salt and pepper squid. For you? Yeah. Okay. Agoy. Ano yung pipiliin ko? Wait ha. Nagpunta kami sa salad bar, guys. Meron silang libreng salad bar. I got 1 bread at saka butter. Tapos yan yung kinuha na Dan sa salad bar. Yummers, babe? And then lemon bitters. Yung ating drink. Yes, it looks good. Hindi siya yung like puti lang ba. Masarap. Kain tayo ng entree. Guys, ang laki! Ang dami nito! Salt and pepper squid yung akin na may chips tas ranch. And then kay Dan, chicken parmesan. Grabe, ang dami. Ang laki talaga. As in, yung kamay ko, oh. Huh? Isang arm ko na siya eh. Is it good? Yeah, that's a lot. Yummers? Kain tayo, guys. Pareho tayo ng iniisip ng mga tao dito, guys. Kasi sila, nag-shopping din sila. Walang parking. Sobrang busy ng parking dito. Tapos gabi na kaya. Anong oras na? Oh, yan na. 7:06 na ng gabi. We are finally parked after ng 48 years na paikot-ikot dito. Air fryer. Balik muna natin to. Tapos, titingin-tingin tayo ng mga kailangan natin. Kailangan ko ng yung, steamer para sa leche flan. Gagawa ako tonight. And then, yung whisk at saka yung strainer na fine yung mga butas. Diyan kami sa The Meyer Hub. Marami silang mga nakasale. Yan natin to. From 189 to 90, 80 to 40. Mga pang bed. Nandito din yung mga pang kitchen. So mamaya after natin i-return, tingin-tingin tayo.
Naka 50% off lahat ng mga bedsheet nila. Lalo na itong mga to, flannelette. Ito yung pang winter eh. Kasi ano siya, warm siya. Naka 50% off sila. Ganito ata yung amin. No, close. Kapareho ng print niyan. Pero gray. Ito pag may pagka-beige. 50% off na lang. So, mura na lang oh. 44. Dito yung parang ganito yung whisk na hinahanap ko. Kaya lang, ano to ano tawag dito? Silicone ba to? Tapos yung ano, kay Manay kasi metal. Magkano to? $10. See, that's not bad. Si Dan nandun sa ano. Si ate kasi hindi pa available. So, hintay muna kami. Meron pa siyang tinutulungan ibang customer. Sabi ni Dan, tingnan natin kung ano yung mga air fryer nila. Tapos balik na lang kami dun sa hub. Same floor lang naman eh. Hindi na ganun kadami yung air fryers nila dito. Where is it, my love? Dito daw. Sorry? Yun. Hala, steamer ay. I don't need it. Is it same as ours? Yeah, ours is so good. Like, so much bigger and I better than the other know. one was too little. But the thing is, ours, look at this. Like, it's big, but this is really the only space that we can put the stuff in. Hello. So, ito, tefal. Tefal ata yung pag-pronounce niyan. See, iba talaga siya. Flimsy. Tapos, maliit din yung lalagyan. Choco. Choco daw, sabi ni Dan. Tapos, ito, XL na to. XL capacity daw. Okay, tingnan natin. How do you open this? Yan. Danny, how about this? Open that other one. The Philips one. Kasi ito medyo malaki eh. Same? Or not really? Yeah, the same. Yeah, there. Same This one's a bit bigger. They're probably about the same once you... Yeah. Tefal to. Tapos maliit lang siya tingnan, babe. It's nothing. It's just crap. Look at that. No. Yeah, it feels flimsy. I don't want to get that. No? Hello, I can't even close it. No, Sorry. Okay, update guys. Doon na kami nanggaling sa hub. Very nice nila. As in, sobrang bait nila. Pangalawang return na namin yun ha. And si ate willing talaga siyang tulungan kami. Like, tinulungan pa niya kami maghanap sa Harry Scarf online. Kung ano meron sa kanila. Kasi si Dan, gusto na niya sana palitan ng bagong Philips na naman. Sabi ko, sure ka? Kasi yun nga yung gusto namin. Kasi yun yung pinakamalaki. Tapos sabi ni ate, meron daw isa na thank you. Meron daw isa na nag-return. Tapos pinalitan niya ng Philips din. Tapos sabi daw, okay na okay daw yung pangalawang Philips. Sabi ni Dan, pangalawa na din kasi namin to. So meron din palang nag-return. Kasi daw, nagsusmoke daw. So we're not alone, people. Anyway, continue sa story ko. Nandito kami sa Harry Scarf kasi titingnan namin kung may mas magugustuhan kami kaysa sa Philips. Tapos, magpa-refund na lang kami doon. Tapos, bibili dito. Pero kapag wala kaming magustuhan, yun na lang yung same Philips doon sa Meyer. How about that one? That's $3.99. Smith & Noble. Is that still that price or is it? I think it's only $149 now. $149, save 80. $149, save 80. I think this is bigger. Yeah, I reckon it's only $149. I reckon maybe originally it was. Yeah, babe, it's actually like same size. Oh, ito na lang, babe. Yeah. Hindi siya kasing ganda ng Philips talaga. Iba talaga yung feel niya, pero... I'll try one of these. Yeah? What color? Black. Black or white? Meron silang white, red, at saka black. Black. I think ito yung kukunin namin. Mas gusto to ni Dan. Mas mahal siya kaysa sa malaki. So, ito yung pinakabago daw nila. Malaki siya. 6 liter. 6 liter to. Kaya lang mas gusto yung itsura nito ni Dan. Yung white, ito. Yung bibili namin. Very helpful si kuya naman. Ang dami nilang iba-ibang air fryer yung Smith & Noble. We're back! O diba, napashopping kami ng very, very light lang naman. Tinabunan mo naman ako, babe.
Ito yung binili namin. Pinakita ko na kanina. I-unbox natin to guys. So, this is from Smith & Noble. And yung presyo niya, ang layo sa kay air fryer. Air fryer, originally $499 pero we only paid $409 kasi ano yun? 110? 150? Huh? 149? No, the Philips. So, we paid $409. So, ito, ang layo ng presyo niya sa ating Philips. Kasi yung Philips, $499 siya originally. But I paid, or we paid, $409 for that one. Kasi naka-sale siya nung in-order ko siya. So, yung refund nila sa akin, of course, kung magkano yung binayaran ko, $409. Ano yun, hindi ko alam kung ilang liters yun. Pero ito, 5 liters siya. And puti yung pinili nila. Meron naman silang 6 liters. So, kung maganda to, and gusto nyo yung itsura ng 6 liters, wala yun, no, kung maganda to. Kasi sabi talaga ni Ate sa Mayo, meron din daw nag-return ng ng Philips kasi nag-smoke nga. So, yeah, alam mo yun, hindi lang kami nag-iisa. Pero sabi niya, nung pinalitan daw niya, kasi pinalitan din daw ng lalaki ng same product, Philips din, and sabi niya, okay na daw yung pangalawa. So, parang meron atang mga batch na nagsusmoke talaga, and we just happen to get 2 from that batch. Kasi yung dalawa namin nag-smoke. Ito, kapag nag-smoke to, wala. Problema na talaga ng bahay yun. Hindi na problema ng air fryer yun. Pero medyo relieved ako nung nalaman ko na may nag-return din dahil nag-smoke yun sa kanila. Kasi may mga kilala ako na may naman, Philips, pero hindi naman nag-smoke yung sa kanila. Yung mama niya, Philips. Yung sa niya, kuya niya, Philips. Alam mo yun? Tapos si Lyra, Philips din, pero hindi naman nag-smoke yung sa kanila. So, ito. Mas mura to. So, from, how much was it originally? $299? $149 na lang? Yeah. $149 na lang siya, guys. Ayun. Ay, mali. Ito siya. So, digital pa rin siya. Same nung air fryer namin noon, yung Philips. Dito. So, kapag inano mo siya, kapag na-plug in mo siya, ayun. Mag-o-on yan, tapos makikita natin yung functions niyan. Hindi ko to gagamitin ngayon kasi tapos na kami kumain eh. Bukas na, sa dinner ng mga boys. So, sana umayos ka bukas ha. Buwanga ka. Lagyan natin dito. Ay, bongga! Puti na lahat! Except ng ating toaster. Okay. Oops. Hi! Hello! Bongga! So, ganyan yung itsura niya. Oh. Is it good? I think so. Okay, dyan mo i-adjust yung temperature. Tapos, ano to? So dito mo makikita kung pang fries siya. Ayan, pang chicken. Ano yan? Pie? Oh, chicken, whole chicken. Ano yan? Pie na naman? Pizza? Shrimp? So, seafood? Fish? Bongga. Steak? Ayan, ang galing. Tapos yan yung pag-adjust ng. So, dito, temperature. Dito, time. Okay, bongga. Open natin to. Uy, sana umayos ka talaga, air fryer ka. And ang maganda dito, kasi yung Philips, ang laki niya, diba guys? Ito, hindi siya kasing laki ng... Hindi siya kasing laki ng Philips, pero... Ay, hala. Kailangan kong masanay dito. Kasi yung Philips, kasi meron siyang parang... dito, na hindi siya nagtutumba-tumba kapag kinuha mo yung Kailangan kong masanay dyan. Wait, unbox ko lang to ng maayos.
Alright, so meron tayong, ano ba tong mga to? Hindi ko alam kung ano tong mga to. Pero meron tayong ganito. So, kung maglalagay ka ng steak dyan, actually, hindi ko alam kung para saan. Joke lang. Basahin ko yung manual kung para saan to. Pero, oops, ano ba yun? Okay. Ayan. So, yung sinasabi ko kanina, yung Philips, malaki siya. Kaya lang, malaki din yung gap niya dito. So, yung parang main na lalagyan niya ng lutuan o lulutuin mo, medyo maliit. So, malaki yung gap niya dito. So, parang, kung tutuusin, magka-same size lang sila. Malaki to, in fairness talaga. Tapos, ano, yung sa Philips, meron siyang parang palabad dun sa ilalim. Yung parang palabad. Ano bang tawag ng palabad sa Tagalog? Hindi ko alam eh. Basta yun. Ito wala. Wait. Ayaw natin yung lights. Ito wala. Oh, wala siyang palabad sa ilalim. My gosh, it's way better with the lights. Sorry guys. Kanina, ang dilim. Wala siyang palabad sa ilalim. So, kunin ko siya ha. Yan. Diretso siya dyan. Yung Philips namin may palabad-palabad pa yun. Ito diretso na. So, sana hindi ito mag-smoke. Hindi naman siguro. Uy. Okay. Mabuti na rin kasi ano, puti siya eh. Joke lang. Uy. Lululul. Uy, wala. Joke lang. Paano yun? Siya on. Oh. Diretso ko dun sa ano. Balik paglagay mo, diretso siya on. Ito lang, kailangan mo talaga siyang i-hold o parang malak siya ng maayos. Hindi gaya ng Philips na dire-diretso lang talaga. Wait, so may mga itim-itim dito sa gilid. See, hindi siya na, kailangan mo talang i-diin ba? Yun, kailangan may force. Basahin ko lang yung manual saglit. Ay, magle-leche flan pa pala ako. Wait sa recipe. Tapos ito. Mamaya ko na to guys. Wait sa ha. Kasi kailangan ko pa pala mag-leche flan. Gagawa ko ng leche flan ngayon para dessert bukas. Just in case kapag hindi ko siya nagawa ng maayos ngayon, at least meron pa akong bukas na gagawin siya. Tapon natin na. May mga nabili din pala kami dun sa Harry's Scarf. Bumili kami nito. Para siya ano, pag tumatalsik-talsik yung niluluto mo, ilagay mo lang to. Actually, nakita ko to kay Panlasang Pinoy. And sabi niya, mas maganda daw to kaysa sa yung normal na takip ng ano, ng mga ginagamit mo sa pagluto. Kasi yung steam hindi nakakalabas dun, diba? Mayroon siyang maliit na butas, pero hindi like totally nakakalabas yung steam. Ito nakakalabas pa din daw. But at the same time, it's protecting you from like, you know, like yung nagsasplash na oil. So, si Dan sabi niya, bilhin natin yan. This was like, I think $9 or $8 something. How much was this, Malak? Yeah, it's alright. 8, 9, yeah. And then, sa Meyer, ito yung whisk. Wala akong nahanap na ano guys, na strainer. So, kailangan kong gawa ng paraan para ma-strain natin yung gagawin natin leche flan mamaya. Ito, $9.95, kaya lang naka-sale siya, 40% off. So, I think we got this for like around $6. Okay. Kailangan ba natin itong mga to? Okay. Simulan na tayo sa ating leche flan. Leche. Ang dami talaga nating lanyera. Bibigyan ko si Manay nitong mga lanyerang to kasi ang dami talaga ng binigay ni ate. Sobrang salamat po ate. Guys, nahiwalay ko na yung egg whites at saka egg yolk. Meron tayong nasayang na isang egg yolk doon. Natapon ko siya. Sorry. Pero okay lang yan. Yan, egg white. Ito yung gagamitin natin, yung 8 egg yolk dapat. So, 2, 4, 6, 8. Meron akong video where tinuruan ako ni Manay na gawin to. So, ililive ko siya sa screen. And then, ito. Isang can ng Carnation Creamy Evaporated Milk. Merong dalawa dun. Carnation na evaporated milk lang. Tapos, merong creamy. Pinili ko yung creamy kasi ito din yung ginamit ni Manay nung gumawa kami nito.
And then, sweetened condensed milk. Ito is yung luma na meron ako pero hindi pa siya expired. 2020 pa ito may expired. Meron ding Nestle ata. Yung binili ko nung recent grocery shopping namin, Nestle. Pero gusto ko itong gamitin. Kasi just in case nga. Pero hindi ito mag-fail. Hindi ito mag-fail. And then yung gamit ko din is vanilla essence. Hindi yung vanilla extract. So medyo marami compared sa extract. Kasi hindi to kasing concentrated eh. And then, let's do it. So, i-mix lang natin yan lahat. Wala akong strainer. Wala kaming nahanap talaga. Ang dami namin pinuntahan. Walang strainer. So, hindi ko alam kung anong gagawin natin. Pero, later na. I-ano muna natin to sila. Alright, so maglalagay na ako ng vanilla essence. Yung ginawa namin ni Manay sa vanilla extract, tansya-tansya lang yun eh. So, ito tansya-tansya lang din. Siguro ganyan karami, no? 1. Hindi, konti na lang muna. Yun na lang, tama na yun. Baka kasi masobra na, hindi na natin siya makukuha. Okay, tama na muna yun. Whisk, whisk, whisk. I'm just making sure na sobrang wini-whisk ko siya ng maayos, guys. Kasi wala akong strainer. Ito yung sitwasyon natin ngayon, guys. Ang tangkad-tangkad niya. Pero isa lang yung nandyan. Ginawa ko lang itong pantakip. Meron pala kaming steamer. Kaya lang hindi siya malaki. Nakita ko lang to dun sa ano namin. Cabinet namin. Meron pala kaming ganyan. I feel like parang naalala ko na, binili ko yan nung nag-shumay ako. Tapos dito ito yung regular na steamer na ginagamit ko. Naglagay ako ng maliit dito. Tapos dyan, yung medyo malaki. Nakauslo nga siya, or ang tawag dun sa Tagalog, nakaang-ang ba? Tapos yan yung ginawa kong pantakip instead of yan. Kasi hindi niya matakpan ng buo yung yung lanyera. Medyo malaki kasi yung lanyera na yan. Nag-set ako ng 25 minutes na timer, guys. Ito is para sa yung una, yung matangkad kanina, at saka ito yung nasa gitna. Kasi hindi ko siya sinabay silang dalawa. Guys, 25 minutes lang to. Yung ginawa kasi namin ni Manay, way more than 25 minutes yun. Pero okay na siya kasi tinest ko na siya sa toothpick. Tapos clear na yung toothpick. Sabi pa naman sa akin ni Manay, dapat hindi clear. Dapat merong ng konti. Parang merong sumasama na konti ba yung akin clear na clear. Ay, ayan, meron naman sumama. Nakakaloka. Sabi ko, sinunod ko naman lahat. 25 minutes naman yun. So, ito, kasi clear na siya nung pag-test ko. 25 minutes. Ito, kahit na hindi pa umabot ng 25 minutes, kinuha ko na siya, guys. And medyo jiggly siya kapag minove mo yung Yan, see? Medyo jiggly. So, tinanggal ko na siya sa apoy. Tinanggal ko na siya sa steam. Pero, I will leave it covered. Kasi yan yung hindi pa umabot ng 25 minutes. So, depende lang talaga siguro sa setup, no? Kasi kay Manay, way more than 25 minutes yun eh. After ng 25 minutes, binalik pa namin yun ng mga 10-15 minutes pa ata. So, ito, hindi umabot ng 25 minutes. Ito, exactly 25 minutes. Okay, tapos na tayo sa kusina. Nangyari sa lips ko. Ginamit ko yung bagong Etude House na lip tint. Yung na-feature ko sa haul ko. Ang dami ko din kasi nilagay sa lips ko. Hindi siya dry. Yung lang to, yung parang yung lip tint na mumuumuo. Ang dami ko nilagay. Naglagay ako na siya to Love You. Tapos nilagay ko yung Etude House na lip tint, tapos naglagay ako ng Generation Happy Skin lipstick. Yun din siguro. Magsi-skincare ako. Meron akong bagong moisturizer na gagamitin. Olay Regenerist Micro Sculpting Cream. Nag-reach out kasi sa akin yung Olay. Sabi ko, gamitin ko muna. Kapag nagustuhan ko, sige. Push natin yung sponsored video na yan. So, gamitin ko muna siya. Yung isa, hinihintay ko pa. I'm having my tea. Miss Yes. Did you finish your tea? Yeah. Oh, good. Nasa mukha ko na yung Olay. Ano siya? In fairness ha, nag-set siya agad. Yun na yung vlog natin. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed.
Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Good night. Be good. Bye. Good night. Good night.